Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, gagawa tayo ng CASCARON. At kung interesado ka sa recipe na to, please keep on watching. So ito yung ating mga ingredients. Meron tayong glutinous rice flour or malagkit powder, brown sugar, desiccated coconut, and some water. So let's get started. Kuha muna tayo ng mixing bowl and maglalagay tayo ng 1 cup glutinous powder or malagkit powder. Saka tayo magdadagdag ng 1/3 cup water. Ayan, so hahaluin lang natin ito hanggang sa ma-absorb na ng glutinous powder or malagkit powder yung tubig. So kulang pa yung tubig nito guys, mag-add ulit tayo ng another 1/3 cup na tubig. At ganun ulit, hahaluin lang natin ito ulit hanggang sa ma-absorb na ng malagkit powder yung tubig. Ayan, so kung ganito naman guys, na parang nasobrahan naman yung tubig, pwede naman tayo mag-add ulit ng malagkit powder. Ayan, so haluin lang muna natin. Ayan, so kapag nahalo na ng mabuti, mag-add ulit tayo ng 1 cup malagkit powder. So, ibuhos lang natin ito guys ang dahan-dahan. And kapag nalagay na natin lahat yung glutinous powder or malagkit powder, hahaluin lang natin ito ulit hanggang sa ma-absorb na ng malagkit powder yung tubig. At kapag mahirap na itong ihalo guys, yung malagkit powder at tubig, ang pwede nating gawin, gagamitin natin yung ating mga kamay. So make sure lang guys na naghugas tayo ng ating mga kamay, nag-remove tayo ng mga accessories, at kung intended naman ito for business, pwede tayong magsuot ng plastic gloves. So, kung ganito guys, na medyo dry pa yung mixture, pwede tayong mag-add ng tubig. So, mag-add ulit ako ng about 1 tablespoon water. And, ininid lang ulit natin ito. Medyo mahirap nang ihalo guys yung ating dough mixture. So, gagamit na ako ng spatula. Ayan. So, halo lang ulit natin guys. So, kapag na-reach na natin yung desired consistency, ano ba yung desired consistency na kailangan natin? So, yung hindi basa and hindi rin naman dry. So, yung tama lang guys. Sa buhay talaga guys, kailangan natin ng balance. Gaya nito, medyo basa pa yung mixture. So, sprinkle lang natin ng malagkit powder. Hinaluin lang natin hanggang sa makuha natin yung desired consistency. So, mukhang okay na yung ating glutinous mixture. So,
ito yung consistency na kailangan natin. So, hindi lang pala relasyon ng kailangan ng consistency, pati pala pagkain. So, maglalagay lang tayo ng kaunting desiccated coconut dito sa ating bowl. So, mag-scoop lang tayo ng 1 tablespoon ng glutinous mixture. And saka natin ito i-form or i-shape sa bowl. And i-flatten natin ito at lalagyan ng desiccated coconut sa gitna. Saka natin ito ulit i-shape into bowl. Pwede kayong gumamit ng fresh desiccated coconut. So, okay na to guys. Itabi lang natin. And, i-form lang natin ito hanggang sa maubos natin yung mixture. After a few minutes, ito na yung ating glutinous powder. So, na-form na siya lahat sa bowl. So, pwede na itong iprito. So, nagpainit na ako ng pan. And, maglalagay lang tayo ng canola oil. Check lang natin kung mainit na yung mantika. So, kapag mainit na yung mantika, pwede na nating iprito yung na-form natin na glutinous mixture. So, ipiprito natin ito until slightly brown na yung color. So, babalik ta rin lang natin ito guys from time to time para ma-avoid yung burning and overcooking. After a few minutes, luto na to. So, medyo slightly brown na. Pwede na natin itong tanggalin sa pan. So, iset aside muna natin ito. Tsaka tayo magluluto ng sauce. So, painit muna tayo guys ng kawali. And mag-a-add tayo dito ng 1/4 cup na tubig and 1 cup brown sugar. So, ito yung magiging coating natin sa ating cascaron. Haluin lang natin ito hanggang sa ito'y kumulo.
Ayan, kapag kumukulo na ito guys, pwede na natin ilagay yung napritong cascaron. Haluin lang natin itong mabuti hanggang sa fully coated na lahat yung cascaron. Ngayon kung fully coated na guys, yung ating cascaron, pwede na natin itong tanggalin. So kung mapapansin nyo po, hindi pa dry yung coating. So after nating matanggal itong cascaron, i-drizzle natin yung remaining sauce. Ready na to guys, ipi-plate na natin. Oh yeah. If you like this recipe, don't forget to give it a thumbs up and let me know in the comment section below. And for more videos and recipes, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka every time I upload videos. Thanks for watching. Bye-bye!